Welcome back to my YouTube channel again! Shoutout nga pala sa mga online gamer dyan dahil ang aming gagawing balloon backdrop ay para sa inyo. Bakit? Dahil si Miss BIANCAKE lang naman ang aming gagawa ng balloon backdrop dahil kanyang 10th year anniversary. So para sa inyo ito guys, sa mga balloon backdrop idea sa mga online gamer, kahit sa loob ng bahay pwede ninyo itong gawin. Okay? So panoorin nyo lang ang aming mga gagawin at para magkaroon din kayo ng ideas kung paano kayo makapag-setup kahit sa loob ng bahay. Pero kung nahihirapan kayo guys, tawagan nyo lang ako or i-PM nyo lang ako, kayang-kaya natin yan. Okay? So, nood lang kayo guys. Enjoy! At yun guys, tapos na natin na magawa ang garland. So, ikakabit na natin para ready na mamaya ang ating backdrop. So, i-set up lang natin ito. Tinatalian lang namin para mas maging matibay at hindi agad-agad siya malalaglag or masisira. Ito na nga guys, natapos na natin ang ating balloon garland na online gamer ang ating team. Sobrang ganda niya guys, napakaganda, bagay na bagay sa ating client na si BIANCAKE dahil sobrang ganda naman niya talaga. Ayan o, dinagdagan pa natin doon sa may cake niya dahil napakaraming cake ni BIANCAKE. Again, maraming salamat sa lahat ng mga nagsusubaybay sa akin kahit alam ko na napaka-busy ninyo. Salamat sa pagbibigay nyo ng time sa panonood ng aking YouTube channel. God bless you all!